Higit 85 senior citizens naman po sumailalim sa libreng eye care program sa Manaoag, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Higit 85 senior citizens ang isinailalim sa libreng eye screening at check-up noong Miyerkules, Enero 21 sa Manaoag, Pangasinan. Ayon sa lokal na pamahalaan, 36 na pasyenteng may katarata ang dinala sa isang pribadong eye center para sa libreng pagsusuri bukod pa sa hiwalay na eye screening at check-up sa isa pa sa mga eye center sa Pangasinan. Bukod sa pagsusuri, tinanggap din ng mga benepisyaryo ang libreng reading glasses, cataract screening, retina check-up at isang buwang supply ng gamot para sa mga naoperahan na pasyente. Alinsunod ang naturang programa sa pagpapatupad ng free cataract surgery at eye care program na patuloy na itinataguyod para sa mga nakatatanda sa bayan. Kasama mula rito sa IFM News, digupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.